Samantala mga idol, local products na gawa ng mga mag-aaral tampok sa food marketing exhibit sa San Carlos City. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin muli Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tampok sa food marketing exhibit ng Pangasinan State University San Carlos City Campus ang iba't ibang produktong gawa sa lokal na sangkap bilang bahagi ng Food Expo 2025 na may temang Savoring Food Innovation and Culinary Quest for What's Next. Sa naturang expo, nagtagisan ang mga mag-aaral sa iba't ibang kompetisyon tulad ng cooking, baking, fruit carving, brochure making, vlogging at photography na nagpakita ng kanilang kasanayan sa paglikha ng mga produktong gumagamit ng lokal na sangkap gaya ng mangga, saging at ube. Higit pa rito, sinanay rin ang mga kalahok sa epektibong pagmamarket ng kanilang mga produkto upang maging handa sa pagnenegosyo. Nagbahagi ng kaalaman at nagsilbing hurado ang mga kinatawan mula sa Provincial Tourism and Cultural Affairs Office, City Tourism Office, Pamahalaang Panglungsod at Universidad. Ayon sa Universidad, hindi nagtatapos sa paggawa ng produkto ang pagbuo ng matagumpay na negosyo, kundi sa mahusay na marketing na magdadala ng produkto sa tamang merkado. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.